Ayun, so ganito Lodi sa Plexus, okay? So connect yung wallet nyo. So pag punta ka dito, ipakita ko lang. Connect, okay? So MetaMask, connected na sa akin kasi dati kinonect ko na. Pero sa inyo, pag baguhan pa lang, kailangan nyo i-confirm dito sa MetaMask nyo. Ganun success, sabi niya, di ba? So yun, kompletuin nyo lang to. Okay, make sure na itong Discord, makapasok kayo, authorize nyo, and wait nyo lang. Okay, kailangan para makomplete to, makomplete. And then ngayon dito, ilagay mo yung referral link na kung saan sino nag-invite sa'yo. So nakalimutan ko na sa akin. Naghanap na lang ako dito. So eto, kay Lunel na lang tayo dito, no? Bro Lunel, paggamit naman Ayan, paggamit na lang. Ayan, tapos lagay natin dyan. And then, click mo ata, no? And then, get more points. Ayun, get more points, tap mo. So eto na yung points ko. This plan to be activated in 2023. So make sure na ilagay nyo, okay? Yung nag-invite sa inyo. Ayun, may kiklaim siya 2023 ng third quarter. Okay, basta third quarter. Claim condition values may change depending on project circumstances. Okay, nakadepende kung anong sitwasyon ng project pag sa third quarter na. So, 1 Plex equals to Plexus points. So, ang nagpapakita naman dito pag i-check mo is $4.2 pag nasa 420 na yung points mo, okay? So, sana hindi mabago yan. And then, mission tayo. 10 points every referral. 10 points if invitee accepted your referral link shared by the inviters. The invitee will get the points. Trading, okay? So, pag gumawa ka ng mga transaction dito, pwede ka magkaroon ng points, mga Lodi, okay? Points top 100 incentives. Marketer. Plexus contributor points. Ito pala. Pag marketer ka, pag gumawa ka ng article about Plexus, write article about Plexus, points will be rewarded depending on the media engagement of your past. So, pwede lang i-check yan. Tapos ito, YouTuber, create a YouTube video, points will be rewarded depending on the media engagement and the subscribers on the channel. Follow Plexus Twitter account, like to pin post and share the post link via Discord channel. Okay, so ganun lang gagawin mo. So pwede mong i-share yung mga ginawa mong content. Pag developer ka, gumawa ka siguro ng content dyan. Designer, okay, gumawa ka ng meme. Tapos planner, operator, moderator. We are recruiting special members of the community to grow the Plexus community. Operator are selected through project reviews. Pwede kayong mag-sign up as an operator, okay? Para magkaroon kayo ng more points, getting points. Ganun lang. So maraming mga paraan. Kung hindi ka YouTuber, okay, pwede kang maging sa developer, sa designer, sa planner, sa operator. May mga options para makagain ka ng points. The more points kasi, mas malaki din yung makukuha mong Plexus at di natin alam kung ano yung possible na price. Okay, ma-convert yung mga points. Pero nagpapakita doon, 400 plus na points ko is mga $4. Sana hindi mabago yun. So, no swap. Ito yung ibig kong sabihin, pwede ka na mag-swap, gumawa ka ng mga transaction, additional points din yun habang ginagamit mo itong Plexus Exchange, mga Lodi. So, habang okay pa yung airdrop nila, yung mga points mag-accumulate na kayo, may mga paraan. Kung hindi ka YouTuber, pwede din mag-post ka kahit saan. Trade, gumawa ka ng trade sa Twitter. Kung ayaw mo naman, gumawa ka ng meme coin, ipasa mo, mga ganun lang. Okay? Maging moderator ka, merong option dun na kung saan pwede kang mag-send ng application mo. I-link nyo lang yung mga wallet nyo and then i-complete nyo yung inyong sa referral. Okay, eto. Ba't di ko makuha ito? Ay, but failed. So, inaanap ko pa kung ano yung referral link niya. Pero hindi ko ma-check kung sino ba ang nagbigay sa akin ito. Yun lang. Kalimutan ko na. So, ayun. Di ko alam kung sino nag-invite sa akin. Pero, ang masabi ko lang, itong project na ito na maganda din naman. Okay, maayos siya. Mag-join lang kayo. Tulad itong swap, gumagana na. Every time gagawa kayo ng mga transaction, mga Lodi. Okay, sa BSC man yan. Dito, parang, sa Polygon, sa Matic, pwede din kayo magkaroon ng points dito pag ginagamit nyo. So, pupunta siya sa BSC and USDT din. So, dyan yung makikita. And gagawa lang tayo ng transaction. Ayun o. Approve to swap USDT. Okay, so from Polygon, papunta tayo sa BSC. Okay. So, ayan. Switch muna tayo ng network. Custom spending. Use default. One. Okay, yan. Nag-swap lang tayo para magamit natin. Okay. Additional din yun. Na bibigyan ka ng points pag ginagamit mo itong kanilang services. So, yan lang. Tapos na yung Plexus. Yung link nasa baba, Lodi. Kung gusto nyo i-claim yung inyong mga points. Okay, connect nyo lang yung Twitter sa Discord. Konting antay lang, okay? And then, para makuha nyo yung 10 points, ilagay nyo yung referral link ko at yung referral link ko kung ginamit nyo yung link ko, Kasi ngayon, hindi ko mahanap kung anong link ginamit ko kaya hindi ko makuha yung 10 points nila. So, yan lang mga Lodi. Ang Plexus, make sure na comment nyo yung mga question nyo kung anong problema na
na nararanasan nyo. And ako si Torogi and thank you so much for watching mga Lodi. Bye-bye.